Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle, the gold. And Tita Tanya Chinita. Ako po si Josel ng Imus, Cavite. 50 years old na ako, pero yummy pa. Patikim. Single pa rin po ako. Noon po nagkasawa ako ng hapon. Kaso, di kami nakabuo, kaya nagkahiwalay din po kami. At lahat ng naipon ko nung nag-Japan ako ay pinundar ko po ng lupa dito sa amin. Nakabili po ako ng 3 ektaryang lupain. Namili din po ako ng mga alagang hayop at nagpatayo din po ako ng bagong bahay. At doon po sa lupaing nabili ko ay ano yun? At doon po sa lupaang nabili ko, ulit. At doon po sa Ay, na-distract. Bakit kaya? lupaing nabili ko ay doon po nakatayo yung bahay ng bantay ng dating may-ari ng lupa. Alam niyo po, gusto ko silang paalisin. Kaso nagmamakaawa po sila. At dito na nga po nagsimulang tumagas ang mga katas ng aking nakalipas. Katas ng nakalipas. Na po. Hindi na po. Maawa na po kayo sa pulubi. Iyak ka pa, Nay. Hindi na po, maawa na po kayo sa akin. Ako'y Pagod na po si ate, please lang. Sinabi naman niya maawa na, na po kayo. paalisin na kayo dito kasi nabili na nga namin yung lupa. Di po ba? Napakasama naman po ng ugali ninyo. Nagmamakaawa po kami ng Nagmamakaawa nanay. po kami. Nanay ko kasi wala na rin akong tatay, ma'am. At saka saan naman po kami pupulutin? Ito lang po ang iniwan sa akin ng aking mahal na asawa nung siya ay nabubuhay. Hindi naman sa inyo yan. Nagbantay lang din naman kayo. Kahit bigyan niyo po kami ng kapiranggot na matitirahan kahit dyan po sa bakod. Awa na po kayo sa matanda. Ma'am, kahit kami na po ako na po mag-alaga ng mga hayop na nandyan sa lupain niyo po, Ma'am Josel. Alam niyo naman po, syempre ayoko naman po na paalisin din kayo. Kaya lang po kailangan ko na pong ayusin itong aking nabiling property. Ma'am, tutulong po kami, ma'am. Tutulong po ako. Yung nanay ko, kahit matanda na yan, pero ano pa rin yan. Opo, kaya ko pa pong mag-araro, kaya ko pa pong mag-ayos ng tubo at bubong. Naakyat pa po ako ng bubong. Sige na, maawa kayo. Maawa na po kayo sa anak kong gwapo. Napakagwapo po niyan. Nay, ano ba nakakahiya po? Hindi, at
'Diba? Alam niyo po yan ano yan. Maraming positive review po ang mga babae diyan. Ate, sige na, ano na bang desisyon mo? Ay, Ano, Trixie, naawa ka alam na mo, naman. Ay, kasi nakakaawa tsaka tama, gwapo yung anak niya. Tuyot ka na talaga, ha? Shh, huwag kang maingay. Pero sa tingin mo, saan natin patitirahin dito? Doon pa rin sa lumang bahay, doon sa may dulo. Sila magbantay doon kung gusto mo talaga. Pero ako ayoko talaga. Bigyan lang natin ng time hanggang makahanap sila ng titirahan nila. Hindi mo, Sige na kawawa ho. naman. Ay, parang masakit ho ang dibdib ko. Nay! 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 Nay, ang baho! Nay, nakakahiya Hindi, kayo. akala ko inatake ako. Masakit lang Ma'am. pala ang tiyan ko. Ma'am, ano po, ma'am? Kami na pong bahala magbantay, ma'am. May sakit ba ang nanay mo? Opo, ma'am. Nay, magsakit-sakitan ka na. Oh, tingnan mo. Kawawa. Kawawa. Nay. Oh. Ma'am, sino mo? Mawa kayo. Sige na, Trixie, lagyan mo muna doon ng kapirasong kubo. Sige po, Nay, wag na po kayong baka kumapano po kayo. Sige, anong ma'am, ang pangalan mo? Banjo po, ma'am. Banjo, sige, dito muna Totoo kayo, po ba? Banjo. Oo, Banjo, Banjo, may trabaho ka ba? Wala. Kasi ganito Umalis na na po lang. ako sa Maynila, ma'am, eh. Kaya dito na ulit Ganito ako sa na lang. Cavite. Wala akong personal bodyguard ngayon, baka pwede ka. Di po ba may driver naman kayo? Kasi Hindi. di ako marunong mag-drive po eh. Hindi nga driver. Baka pwedeng assistant. Wala akong assistant. Sige po. Taga-timpla ko ng kape. Sige po, marunong po ako magtimpla ng kape. Tsaka ako po mag-aalaga ng mga hayop nyo dito. Ako, sa akin, walang mag-aalaga. Alagaan na rin po kita. Sige na po. Sige, Nay, okay po ba kayo? Ay, okay na okay. Masakit ang dibdib ko. Ituloy nyo na yan. Banjo, i-ready mo na yung papipirmahan para yung kasunduan na pumayag na si Madam. Nay, wala nang ganun. Ano ka ba? Hindi, Kay maganda Madam to, Nay. Ako nang bahala. Ma'am, salamat po talaga, ma'am. Ay, sige Napakabait po. niyo po. Napakabuti niyo po. Hindi naman po ako masamang tao. Sige ho. Sige po. Dito na ho kami. Ayusin na namin yung matirhan namin po. Sige po. Ay, nako, sinasabi ko na nga ba eh. Type mo Single naman ako. Mukhang single naman yung tao. Bata pa yun, 28 pa yun, 50 ka na. Ano ka ba, ate? Mukha ba akong 50? Ay, hindi, mas matanda pa nga ang mukha ko Diba? sa'yo. Pero baka sabihin ng mga, alam ko, pipirahan ka lang ng lalaking yan. May bibigay naman akong pera, pero kita mo naman, sayang naman, manok, yung patuka na yung lumalapit sa manok. Tsaka, tamo, sayang naman, patikimin mo naman ako ng 28. Ikaw, ate, bahala ka dyan, ha? Baka ingit ka lang kasi hindi. Oo, ingit talaga ako. Di ba? Sige, basta. Pasilip, ha? Tingin mo, parang masarap yun, Ewan ko sa'yo, baka lulukohin ka lang talaga niyan. Siyempre, hindi naman ako nagpapaloko sa mga ganyan. Mautak, tingin mo sa akin, bobo naman, pagdating sa lalaki. Oo! Ikaw pa? Hindi, sige, napayag ka na, ate. Ikaw yung ate! Mas matanda lang yung mukha Kasi, ko! ikaw mas mukha kang ate. Ikaw yung nagpapayo sa akin ngayon, kaya ikaw yung ate ko. Sige na, ate. Hindi na nga! Give me your hand. Tama. Pagbibigyan ko ng lumigaya ang sarili ko. Dahil matagal na po akong tigang. Tuyot ang lupa. Oras na para madiligan ang balong tuyuan. Kaya nung nakita ko po talaga si Banjo, talaga namang parang pong sumiklab ang aking damdamin. Siya na para sa akin. At nagiinit talaga ang katawan ko at parang sinasabi ng langit na, sige na, umulan ka na.
Kaya naman, Wala pa. eto na, hindi tayo kakalma, baby. Hindi tayo kakalma. Banjo, ano ginagawa mo dito? Uy, Ma'am Giselle, naka pala. Dito po, nag-iigib ako tubig dito sa may batis para painom dun sa mga alaga niyo pong hayop. Ang linis dito ng ng ilat kasi yung tawag sa amin dito eh. Opo. Oo, ilat. Opo. Ano po yun? Naku, makatingin kasi wala kang Ayun na, sorry ma'am, wala nag-shirt kang lang t-shirt. Opo, kasi nagpapawisan kasi ako, ma'am. Siguro ganito talaga kapag nakatira sa bukid, no, sa mga bapuno-puno, maputi-puti yung dibdib. Opo. Sorry, pero nag-gym ka ba? Apo? Kasi ang ganda ng muscles mo. Sa bahay lang po, may mga semento akong ginawa, yung semento ng pintura. Opo, tapos gawa lang ako ng buhat-buhat lang po. May dumbbells, tapos may Banjo, barbell. Ganun po. Ngayon, pahawak sa muscle, Sige ho. Ngayon lang kasi ako nakahawak eh. Sige pa. Ang tigas, no? So parang nagji-gym ka talaga kasi sa Manila, usually umiinom lang sila ng steroids para magka-muscle. Pero hindi po kasi batak po talaga ako sa trabaho, ma'am. Ari, ba't mo ako kinagat? sorry, tinignan ko kung anong pagkakaluto ng steak, medium rare, medium. Kinagat mo, ma'am. Ang sakit. Aray ko. Ano ba yan? Nakakagigil to. Banjo. Ma'am, ano po? Banjo, sorry, hindi ko na mapigil. Ma'am, may makakita sa atin dito sa batis, ma'am. Kung ibon lang di makakakita, hayaan mo sila manood. Cell 2024. Banjo, hindi ka ba bakit ginawa ka mo yun? Ano, ma'am? Hindi mo. Hindi kasi ginawakan mo eh. Aray ko, ma'am. Aray ko. Banjo. Angat kaya dito sa balon. Dito sa may batis. Ano to? Ilat? Dito. Banjo. Baka may makakita sa atin, ha? Wala nga. Alam mo naman, ito yung lupain ko malaki. Wala makakakita sa atin. At in case makakita, di, ang swerte nila, di ba? Sayang din yan. Banjo! Banjo sa... Sa wakas, nakatikim rin po ng 28 years old. Iba talaga pag bata. Nakakabata din po ng kaluluwa at pagkatao. Finally, ang matagal pong El Nino ay naging La Niña. Ay, ano? Tama. Magmula nun po ay talaga naman binigyan ko na si Banjo ng pera, ng cellphone, laptop, appliances doon sa maliit nilang kubo. Pina-aircon ko po yung kubo niya. Nilagyan ko po ng internet. Tapos, pinaayos ko po yung bahay nila ng mama niya para maging komportable po siya kasi gusto ko po fresh na fresh ang aking Banjo. Ako din po nag-grocery sa kanya para wala na po siyang gastusin, tapos binibilihan ko po siya ng mga damit. As in lahat, binigay ko po pati sapatos. Binilihan ko din po ng T-Max. Sana all!
siya na muna po ang pinamahala ko sa aming bahay at sa aking lupain. Dahil may inasikaso po ako sa Japan. Subalit nung siya na po ang bantay ay... Oy, tagay tayo. Sir, hindi pa ako umiinom, sir. Alam naman ni Ma'am Jocelyn kasi ako yung driver niya, hindi ako umiinom. Anong inom? Inom! Ha? Natanggihan mo ba ako? Ha? Sir, hindi talaga ako umiinom, sir eh. Si Kim na lang, sir, umiinom yan. Mainom ako, kaya nga ako dumayo dito kahit dun pa ako sa kabilang ibayo eh. Ikaw ba yung ginagayan ko? Ha, Kim? Ikaw ba? Ang sungit mo naman. Porke ba ikaw yung namamahala dito ng sikat na Japayuki? Aray! Ha? Buong ganyan rin, ha? Huwag mo akong bastusin kasi ako ang mahala nito. Kita, ha? Bay, huwag naman ganyan. Bay, kasi pinatulan mo, babae pa rin yan, bay. Hoy! Wala akong pakialam sa'yo. Ano? Lalaki na ako! Lalaki ka na, ha? Lalaki ako! Lalaki ako! Bay, tama na, bay. Maluwi ka, bay. Mahawa ka, bay. Wala akong pakialam. Kasi inumin mo. Hindi talaga ako umiinom. Inumin mo na. Hindi kasi ako umiinom. Hindi nga pwede allergic sa... ako sa alak kasi. Hindi nga pwede din sa akin. Galit ka sa akin, no? Wala akong pakialam. Inumin mo! Ang sama ng ugali mo, porke yumamang ka! Huwag ka na kasi salita. Masama ang ugali mo, porke may kapangyarihan ka na! Ha? Feeling mo ikaw na magmamayari, ha? Sakaling kita. Ano? Ha? Bay, tama na, bay. Kahit sakali mo, kahit patay mo ako, masama pa rin ugali mo! Okay lang! Masama ang ugali mo! Ano? Kahit patay mo ako! Hoy! Ano ba ginagawa nyo? Hoy! Tama na yan! Nay! Yung anak Anong mo! nangyayari dito? Awatin mo! Banjo! Bitaw ako. Ikaw- Bakit mo binubugbog yung tomboy na yan? Driver ka lang! Kainin mo tong bato! Kainin mo! Bay, dito lang umiinom. Ay, hindi kainin. Kainin mo tong bato! Banjo! Banjo, magulis dili ka! Anong ginagawa mo, anak? Ma, huwag kang makialam dito. Kasi ito mga to, walang respeto sa akin. Ano bang ginawa ano? mo? Porke kami, anak lang ako ng bantay dito, ha? Tulungan niyo po ako, sinasakal Bay, tama na, bay. Maawa ka, bay. Luloy ka, bay. Ayaw na, bay. Aray, joke me. Ha? Ano? Ano? Papalag pa kayo sa akin, ha? Ano? Banjo, magulis Kainin mo yung bato! Kainin mo! Bay, tama. Luloy ka, bay. Maluwi ka, bay. Hello? Ate! Bakit? Yan po itsura niyo, Miss Trixie. Bumalik ka na dito sa Pilipinas, ate. Kasi si Bakit? Banjo nagpamaoy dito. Alas, Ano pong gabi-gabi lasing. nangyayari? Tapos, nagpaoy siya. Tapos, pinapakain niya ng bato yung driver natin. Bakit? Anong nangyari? May Kasi nagpaoy nga siya. Ayaw, wala daw respeto sa kanya yung mga tao dito. Tinatakot niya kami. Meron pa siya dala-dalang baril. Ha? Umuwi ka na, Totoo ba ate. yan? It's a prank! Siyempre, totoo! Sige! Umuwi ka na, ate! Kapal ng mukha mo? Ha? Ang kapal ng mukha mo? Ganyan pala yung ugali mo? Ha? Akala ko mapagkakatiwalaan kita ng ari-arian ko. Binigay ko sa'yo lahat, Banjo. Binigyan kita ng komportabling buhay. Pati nanay mo, dito kayo pinatira ng libre. Tapos minahal pa kita, ha? Tapos, Nakainom lang ganyan naman pala ako ugali eh. mo. Wala kasing respeto yung mga tao mo sa akin. Porque ba anak lang ako na mahirap? Ganyan lang tingin nila sa akin. Banjo, ikaw lang nag-iisip niyan. Ang sama ng ugali mo. Hindi bagay sa'yo maging mayaman.
Kasi kapag nagkakaroon ka ng kapangyarihan ng power tsaka pera, nagiging ganyan ka, yan ang tunay mong ugali. Ha? Ayoko na, Banjo. Pasensya ka na. Dahil naging ganyan ka, ayoko na. Hindi na huwag ko naman ganun kasi kawawa naman yung nanay ko. Kawawa? Naawa ka ba sa nanay mo nung nagbamaoy ka? Halos simatayin daw yung nanay mo. Ha? Sige na, maawa ka. Ayoko na, Banjo. Ayoko na. Lahat ng meron ka ngayon, babawiin ko. Kasi ganyan pala yung ugali mo. Maawa ka. Mahal kita pero hindi kita kukonsintihin. Bahala ka sa nanay mo. Ayoko na. Giselle. Ayoko na. Maawa ka. Huwag mo kong ganituin, Giselle. Ayoko na. Giselle. Ayoko na. Huwag mo akong halikan. Magbabago na ako. Wag. Ayoko. Magbabago na ako. Ayoko. Magbabago na ako. Ayoko na. Wala na tayo. Wala nang tayo. Ayoko na. Ayoko na. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!